Sige, takpan mo na. Tita. Commercial lang to, kuya. Anong gusto mo? Commercial lang to. Ayan. Anong problema mo? Sige. So, hindi po siya magic. Anong gusto mo? Video? So, hindi po siya magic. Science po siya. Video? Kinakabit po Video ba? namin yung internet sa brain. Video, which is yung picture. brain sa brain stem. So, yun po yung na-activate namin through sound wave. Ito, After video. nun, mababasa na nila yung mga dapat basahin kahit naka-blindfold. Yung dala po namin yung bata dati. Nandito yung bata, pinapabasa ng mga tao nandyan sa kabila. So, malayo po. So, yung sa kanya po, smelling ability and touching. So, anything po na pwede niyang hawakan, kahit po nakabaliktad po yung libro, mababasa niya. Tapos yung brain niya bibilis. Yung retention, comprehension, bibilis po siya. Dahil lahat po ng sensorial ability niya, gagana na po. Sige po. So, hihingi po ako ng mga ID na babasahin po or libro. Okay, Grace, pakilagay mo na yung blindfold. So, dalawa po yung blindfold. So, last year po, nasa Marawi ako. Kasama ko po yung doktor na nakasama namin kapon. So, ito po, dalawa po yung blindfold niya. So, babasahin ko po. Ma'am, ano po yung babasahin po? Calling card, ID po, Yes, ito. paper bill. Wala na siyang mata? Wala na po. So, dalawa po yung nilagay. So, dapat po nakarelax. Okay. Okay, Grace, ma'am, pakiabot po. Okay, pakibasa to. Tahimik lang po. Grace, pakihawa. Okay, Grace. Ayan. Wala ka sinisilip? Wala silipan na. Inaamoy. RIZALITO, Y. David, Executive Director, 0942-813-5436-38. Oh, grabe. Ma'am, ID po. Perfect. ID po. ID. Galing nga. So, ito po yung babasahin. Kasi po si Sir nakita na eh. Okay. Ito po. So, kakapayin po niya. Kahit po nakabaliktad, nakaharap po sa inyo. Sir. Media, Esmar, Estabilio, Reporter, Launcher, Sir Dexter, AMOROSO. DZRH Media, Ito, katabi ko. Blue, Yellow, Red. Galing. Nakita po. Anak niyo ho yan? Opo. So, isa po ako doon sa nagtuturo. Sa Philippines po, ito lang po kami nagtuturo. Kaya lang po sa Japan, medyo ginagamit na po ito kaya mabibili sa mga bata po doon. So, in 5 minutes, tapos po ang libro sa kanila. 10,000 books in a month ang binabasa nila. So, dito po pag na-implement. Sa Pasig po, ginawa na po namin. Lahat ng dropout, binigay po sa akin. So, 99.9% po, pumasa po sila. Kasi po, bumilis po yung upa. Meron pa po ba na mapapasa po? Libro or ID? Paper bill po, pera. Any currency na hindi niya alam, serial number, tsaka currency, sasabihin po niya. Tapos nakakapaglaro po siya ng Rubik's na naka-blindfold. Oo. Ito po. Grace, nakipasa. Smarte, Sunny, So, pinabasa po yung ID ko. Yung calling card ko. Ito daw. Ito po. Ito po, hindi po niya alam. Mabuti po, nandito po ako sa Balitaan Forum. Sige po. $1. Serial number, please. Alam mo, $1 na amoy? L55 910717L. Galing. So, wala po pinagkaiba sa mga aso. May sleeping ability. Thank you ha. Opo. Okay, sige po. Pwede pong nakalagay sa cellphone. Type, Grace, pakibasa. Magkano yung piring niya? Bibili na daw. Bennet, AMOROSO, So, nakabaliktad po. Sabi po ng science, kapag nakaharap po, ganyan po ang basa. Sabi po ng mga doktor, sa likod po ng brain natin nakabaliktad. Kasi po, ginagamit niya po yung brain, yung midbrain, which is yung the brain stem, lahat ng sensorial ability po. So, nababasa niya kahit nakabaliktad. Kuya, hope you won't mind if I ask. Yes, ma'am. If in case palitan yung piring Yes, niya, po. No okay lang problem din. po. Okay po. Wala connection yung piring. Wala po, wala po. Okay. Actually, dalawa po yung nakapatong, tatlo. So, ginagawa po namin, nilalagyan pa po siya ng black na cloth, yan naiwanan po. So, binili po namin yung module sa India, Mindtech International.
So, meron po sa Japan, Singapore. Kaya masyado pong expensive doon. So, dito po, sana lang po makababa. Kaya pumupunta po kami ng probinsya para po magturo sa mga bata. Gano'ng katagal mapag-aralan? 3 hours po. Tuturo ko po ng 3 hours. 3 hours lang? Opo, meron po akong ginagamit na sound wave, which is alpha theta. Nire-relax ko lang po yung brain. After po ma-relax yung brain, kasi masyado na tayong busy, hindi na po natin nagagamit yung sensorial ability. Yung mata na lang palagi natin ginagamit. So, lalo na po sa mga senior, anti-Alzheimer, anti-depression. So, meron na po mga research na ginagamit po siya cognitive and medical diagnosis. So, yung sound wave po, yun po yung ginagamit natin. So, may mga research po tayo ng mga backup. Naniniwala ako kayo sa hypnosis. Parang ganun din po siya. Kaya lang po, Hypnosis? opo, wag lang pong sumobra. Pero halos ganun din po siya. Mind setting and more on subconscious mind po yung dinidil namin. 3 hours o? 3 hours? 3 hours po. Magkano bayad nun? Sorry po. Pakibasa pala. Tatlong number ha, tatlong number. Sir Rick. Graph, photo, and video coverage. Sige po, salamat po. Sige po ma'am, salamat po. Okay, maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo lahat mga kapatid and welcome to Dr. Erick San Juan, Friday Balitaan sa Hotel Rembrandt. Okay sir, umpisa na natin. Let's all stand to pray. Let's all pray, sir. Panginoon, maraming salamat po at ligtas po kaming nakarating lahat dito po sa lugar na ito at naway ligtas din po kami makauwi sa aming mga tahanan. Panginoon, pagsamasamahin niyo po ang mga brain ng mga matitinong tao na nagbibigay ng oras at panahon para dito sa Friday Balitaan ni Dr. Erick San Juan. Ligtas niyo po sila, bigyan niyo po sila ng magandang gabay at bigyan niyo po sila ng magandang posisyon sa anumang bahagi dito sa mundo na makakatulong sa ating mga kababayan. Ang lahat na ito'y nagsusumama po kami sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you. Okay, magandang umaga po. Hello, Sir EJ. Good morning po. Salamat. Nandito naman po tayo ulit sa Friday Balitaan ni Dr. Erick San Juan. Sorry. Ayun, good morning to everyone. And salamat sa mga guests na pumunta, no? Umpisa na natin, Yes, sir. umaga. Oo. At exciting po tayo ngayon. Ang usapin po natin, alam naman po natin, kahapon lang po ay naganap ang Bonifacio Day at maraming mga do's and don'ts na nangyari po na hindi naasahan. Siguro po isang bahagi po ang gusto po nating malaman at maintindihan ukol dito Sir EJ sa ating revolutionary government. At dahil po dyan ay nais po nating ibigay ang usapin na ito sa ating pinagpipitagang kuya, lahat na sabi nga kuya daw. Pakilala mo ang katabi mo. Yes, none other than Mr. FERDIE PASION. Yan. Salamat mga kaibigan, mga kasama mula pa noong 1970s. Ang revolutionary government po ay yung isa-set aside yung ating constitution at maaring automatically abolish ang judiciary at ang Congress. Sa makatuwid, ito po ay monarchy, no? Kapareho ito sa Saudi Arabia na hari lamang ang masusunod. At kung anong gusto ng hari ay yun ang masusunod. Wala pong demokrasya. Maganda po ang revolutionary government kung gagamitin para sa mahirap, no? Pero kung ito ay gagamitin para sa mga oligarchs at sa mga dayuhan at upang maihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas, ito po ay hindi maganda. Ito po ay counter-revolutionary. Hindi po revolutionary ang pagkampi sa mga oligarchs. Bakit po natin nasabi na maaaring gamitin para sa oligarchs ang revolutionary government? Sapagkat nakikita po natin na walang ginagawa ang gobyerno para ibaba ang presyo ng kuryente, number one. No? Hindi pa rin nire-repeal ang IPIRA. Actually, sa Constitution po, para magkaroon ng revolutionary changes, hindi na po kinakailangan ng revolutionary government. Unang-una, sa IPIRA, nakasulat po sa ating Constitution na no bill passed by either house shall become a law unless it has passed 3 readings on separate days and printed copies thereof in its final form have been distributed to its members 3 days before its passage, except when the President certifies to the necessity of its immediate enactment. Ibig sabihin, all the President has to do is to certify a bill as urgent and automatically that bill becomes a law.
Bakit po mahalaga na pababain ang presyo ng kuryente? Kasi sinisisi nila ang ating konstitusyon kung bakit daw hindi tayo umuunlad. Ngayon, ipapakita ko sa inyo na ang ating konstitusyon ay hindi sagabal sa pag-unlad. Ang sagabal sa pag-unlad ay yung kawalan ng political will ng Malacanang kung bakit hindi niya pinapatupad yung mga nakasulat sa konstitusyon. Kaya hindi tayo umuunlad. Number 1, industrialization. Babasahin ko po sa inyo sa Article 12, National Economy and Patrimony. The state shall promote industrialization. Hindi po sinabi dito na si Manny Pangilinan na magpro-promote ng industrialization o yung mga kumpanya ng People's Republic of China ang magpro-promote ng industrialization. Ang sinasabi po dito, the state shall promote industrialization. Estado, state-owned. Katulad nung ginawa ni Marcos nung araw, yung National Steel Corporation, gobyerno ang may-ari, yung ating mga iron, manganese, na co-convert into finished products, steel. Yung copper, nagpagawa ng copper smelter, yung ating copper, nagkaroon ng copper ban, copper export ban, dito kino-convert into finished products. Ang problema yung ating copper smelter na pinagawa ni Marcos, binenta sa mga Hapon. Kaya mga Hapon ngayon ang may-ari. Yung Pilseco, Baseco, yung pinoproduce ng National Steel Corporation, ginagawang barko, yung Pilseco, Baseco, binenta rin eh. Kaya hindi na tayo nakakagawa ng barko ngayon. No? Napakahalaga po sa ekonomiya, sa pag-unlad ng ekonomiya, yung industrialization. Kasi kung patuloy nating binibigay lamang sa China, sa Amerika, yung ating mga natural resources, ay wala pong mangyayari sa ating bansa. Nakalagay po dito sa ating Constitution, Section 2, Article 12. All lands of the public domains, waters, minerals, coal, petroleum, and other mineral oils, all forces of potential energy, fisheries, forests, or timber, wildlife, flora, and fauna, and other natural resources are owned by the state. Ano po yung sinusulong nila? 100% foreign ownership of everything. Yan po ba ay revolutionary? Ibibigay natin yung kayamanan ng ating bansa sa mga dayuhan? Hindi po yung revolutionary. That's counter-revolutionary. Ang revolutionary po yung nakasulat dito sa Constitution na kinakailangan yung Estado ang magpro-promote ng industrialization at Estado ang may-ari ng lahat ng kayamanan ng Pilipinas, hindi i-export ang raw materials o natural resources, ang i-export ay finished product. Yun po ang revolutionary. At nakasulat din po sa ating Constitution na bawal ang political dynasty. Subalit ito po ba mga provisions na binabanggit ko ay pinatupad? Hindi po. So hindi kasalanan ng Constitution kung bakit hindi tayo umuunlad. Kasalanan ng mga nakaupo sa gobyerno na ayaw nilang ipatupad. Kasi sila mismo political dynasty. Kung talagang gusto ng presidente na ma-abolish ang political dynasty, all he has to do, katulad ng binasa ko kanina, is to certify as urgent a bill abolishing political dynasties. Sa pa po, gusto nila federalism. Alam po ba niyo epekto ng federalism? Kung nakakita niyo yung nangyari sa Yugoslavia, kamakailan lamang nagpakamatay yung isang general doon sa tribunal na ginawa ng Estados Unidos at ng Saudi Arabia, United Kingdom at Malaysia. Kasi yung tribunal na yun, ang pinopromote nun, Islamization of Europe. Ang ginawa po kasi nung araw ay para magkaroon ng Islamic State sa Europe, nakialam ang Amerika, pinabagsak yung Orthodox Christian country of Yugoslavia para makapag-create sila ng Islamic State of Bosnia-Herzegovina and Islamic State of Kosovo. Pinabagsak nila. Kaya dahil federalism, yung form of government ng Yugoslavia, madali silang napabagsak. Kasi bawat isang state ay nagdeklara ng independence, katulad ng Bosnia-Herzegovina, yung Kosovo, yung Slovenia, yung Macedonia, yung Bosnia-Herzegovina, Croatia. Bakit po? Kasi under federalism, kung kayo po ay nag-aral ng batas, at kahit sino eksperto sa batas ang inyong tanongin, there is the inherent right to secede, katutubong karapatan para humiwalay. At yan po naganap ng American Civil War. In-exercise ng Southern States yung kanilang inherent right to secede. Pero the President of the United States then did not recognize that inherent right. Kaya nagkaroon ng Civil War. Nagkaroon ng madugong Civil War. Ngayon, under the United Nations, the right of peoples to self-determination is ensured. All you have to do is to conduct a referendum. If you are a federal government,
mag-conduct ka lang ng referendum, katulad sa, ang Brexit po is a federation, no? ang European Union is a federation. So what the British did is to conduct a referendum, yung tinatawag na Brexit, para makahiwalay sila sa Federation of Europe. Yung United Kingdom po is a federal government. Ang ginawa ng Scotland, nag-conduct sila ng referendum para makahiwalay sila sa Britain. Yung unang referendum nila, hindi nanalo yung yes. Pero they will conduct several referendums until the yes wins. Until the yes wins. And once the yes wins, nothing on earth can return Scotland to the United Kingdom. Once na humiwala yan, hindi na yung makakabalik. So sa Mindanao po, magkaroon tayo ng theoretical situation. Ang COMELEC chairman si Sheriff Abbas, is as we all know, is pamangkin ni Iqbal, MILF. And MILF, as we all know, has been supported by Malaysia. Pag nagkaroon ng referendum sa Mindanao, halimbawa, at sasabihin ng COMELEC chairman, panalo ang yes. Ang tanong, halimbawa, gusto ba ninyo humiwalay na sa Pilipinas at sumama sa Federation of Malaysia to become the 14th state of the Federation of Malaysia? Pag sinabi ng COMELEC na panalo ang yes, at ni-recognize ng US, ni-recognize ng United Kingdom, ni-recognize ng Malaysia, ni-recognize ng Saudi Arabia, tapos na po ang usapan. Wala na ang Mindanao. We would have lost a big chunk of our national territory. Ang sinasabi ko po, yung US, United Kingdom, Saudi Arabia at saka Malaysia, meron pong historical basis yan. No? Kasi sila ang nagsama-sama just 10 days after our independence on July 4, 1946 para mawala sa atin ang Sabah. No? Hindi tayo pinagtanggol ng Amerika, bagkos kinampihan ng Amerika yung United Kingdom at saka yung mga Islamic powers. No? Although wala pang Malaysia noon, yung Malaysia under pa ng British. Malaya pa, malaya. So, merong unilateral declaration yung Queen of England, dineklara na henceforth, without any consultation with the Republic of the Philippines, henceforth the territory known as Sabah or North Borneo shall belong to the British Empire. Kaya ngayon po, para malubos-lubos na nila, kasi nakadiscover ng langis, natural gas at saka uranium dyan sa Mindanao, pag binasa ninyo yung Bangsamoro Basic Law, pag ulit-ulit na binabanggit doon yung langis, natural gas at saka uranium in several provisions, yun naman po ang gusto makuha ngayon ng Shell na ang may-ari ay yung British at saka yung British Petroleum, ExxonMobil ng Amerika, Petronas ng Malaysia, Aramco ng Saudi Arabia, etc. etc. So, nakakatakot po, no? Ngayon, kami po, marami nakakaalam dito, matagal na nating binabanata ng CPP and PNDF, no? Sapagkat tayo po ay nationalist. Pero sa pagkakataong ito, hindi po makatwiran na basta-basta lang babarilin ang ating mga kapatid na Pilipino. No? Bakit po pinag-iikpitan ng gusto yung CPP and PNDF na hindi naman sila naglalayo na ihiwalay ang anumang teritoryo ng Pilipinas mula sa Pilipinas? Pero napakaluwag, pinaglalaban ng revolutionary government kuno yung Bangsamoro Basic Law at Federalism. Alam po ba niyo ibig sabihin ng Bangsamoro? Malaysian word po ang Bangsa, which means independent country or state. Ang Moro po is a Spanish word which means Islamic. Put them together, Islamic state. Yan po ang Bangsamoro. Ang basic to po, ibig sabihin yan ay constitution. Synonymous to constitution. Kaya ang ating framers of the 1987 Constitution, sa section 18 on the article on local government, ang ginamit na salita ay organic act, hindi basic law. The Congress shall enact an organic act for its autonomous region. Ang China po, napakalaking bansa, napakalaki ng populasyon, hindi nag-a-adapt ng federalism. Ganun din po ang Indonesia, which is the biggest archipelago. Ganun din po ang Greece, which is the next biggest archipelago. Kasi pagka-archipelago ka, malaki ang population mo o malaki ang territory mo, delikado po ang federalism dahil nga po sa inherent right of every state to secede from the Union just through the means of referendum. Isa pa po, 3 regions lang po sa pag-aaral ng NEDA, Philippine Statistical Authority, tsaka sa University of the Philippines, 3 regions lang po ang may kakayang tumindig sa kanilang sariling paa. Yung Region 3, yung NCR, at saka yung Region 4A. Ibig sabihin, pag nagkaroon tayo ng federalism, useless sapagkat
isa-subsidize pa rin ng tatlong regions na ito yung mga ibang states. At ang isa pa po hindi maganda dyan, tataas po ang gastos ng gobyerno. Tuwan-tuwa po dyan yung IMF World Bank at saka yung mga local banks kasi mangungutang na mangungutang ang ating gobyerno sapagkat magkakaroon ng another layer of government. In fact, every state will have its own armed forces, no? Yung tinatawag na state troopers or National Guard. So, magkakaroon ng Executive Department, Legislative Department, Judicial Department. So, another layer of government, magpapatayo ka ng Malacanang sa bawat state, magpapatayo ka ng Batasan sa bawat state, magpapatayo ka ng mga edifices at saka punong-puno ng personnel yan, malaking gastos yan, ano? Tapos, ang talagang dahilan po para tayo pumunlad, hindi po yung federalism, hindi po yan problema. Nililigaw yung ating isipan eh. Ang talaga pong problema, hindi tayo nag-a-adapt ng nationalist industrialization, kaya hindi tayo umuunlad. Ang susi po sa kaunlaran ay nationalist industrialization. Basahin niyo yung libro ni Hajun Chang, yung protege ni Joseph Stiglitz. Malalaman ninyo, industrialization ang susi sa kaunlaran. Ngayon, sa isa pa pong delikado sa revolutionary government, kung ito ay gagamitin para sa oligarchs. Kasi sa ngayon, linggo-linggo, tumataas ang gasolina, tumataas ang diesel, LPG, kerosene, etc. Buwan-buwan tumataas ang kuryente, buwan-buwan tumataas ang tubig, pati ang toll fee sa mga daan, at mga oligarchs ang nakikinabang. Wala pong indication na itong present government ay anti-oligarchs. Bagamat meron siya mga lip service, anti-oligarchs, pero kakaiba yung kanyang ginagawa. Iba yung salita, iba yung actions. So wala pong indication na gagamitin ng revolutionary government para labanan ng oligarchs. Bagkus lahat ng indication, ito ay gagamitin para supilin ang mamamayan, supilin ang consumers, supilin ang workers para mawalan na ng karapatan, ano? Para to stifle dissent. Ngayon po, yung rice cartel ay tila pinapanigan din ng gobyerno sapagkat this is the only time in our history na anihan, imbis na bumaba ang presyo ng bigas, tumaas po ang presyo ng bigas. At kita rin po natin yung ginawa kamakailan lang dyan sa Baclaran at iba pang lugar, ginamit yung mga armado para wasakin yung mga kawawang pedicab, yun na nga lang ang sasakyan ng mahihirap, winawasak pa. Pwede naman pagbayarin na ng multa, bakit wawasakin pa? Pati yung kanilang mga paninda, inutang lang yun eh. So, wala pong indikasyon na gagamitin para sa mahihirap ang revolutionary government. Isa pa po yung trade, yung tax reform, yung tax fake reform, acceleration and inclusion. Fake reform po yan, peking reforma yan. Kasi inililipat niya yung burden of paying taxes from the oligarchs to the ordinary people by lessening the tax burden of the rich, the big corporations, and transferring it to sugary foods, salty foods, oil, petroleum products, and especially coal. Karamihan po ng ating ginagamit na kuryente ay galing sa coal. Pag tinaas mo ang tax sa coal, ay ang computation po ay 28 pesos per kilowatt hour ang itataas ng ating kuryente. We already have the most expensive electricity in the world, tataas pa po. So, yung jeepney naman po, nakita natin, pinapanigan yung mga dayuhan para bumili tayo ng pampalit sa jeepney na nagkakahalaga ng 1.6 million per unit na imported na hindi naman matibay, no, sa ating road conditions. At yung 100% foreign ownership of everything, yun din daw ang isa nilang dahilan kung bakit gusto nilang magkaroon ng revolutionary government. That's counter-revolutionary. Kaya nga nakasulat sa Constitution 60-40 at pinasa ko kanina, lahat ng natural resources are owned by the state. Ang layunin po ng mga framers ng ating Constitution, kasi ito hango pa sa panahon nila Recto, no? Panahon nila Diosdado Macapagal, nung Recto 1934 Constitutional Convention, Macapagal 1971 Constitutional Convention, pati yung Malolos Constitution, lahat po yan nationalist and socialistic. Pag pinalitan na natin ang ating Constitution, mawawala na po yung nationalist provisions, ibebenta na ang ating bansa sa foreigners, at ang makikinabang oligarchs and foreigners. Kaya hindi po revolutionary yan, that is counter-revolutionary. Kaya yan po ay aming mahigpit na tinututulan. At nakasulat na po sa ating Constitution na merong dapat autonomy. Hindi ko na panghabain, dapat merong autonomy. Kaya hindi na kailangan ng federalism. So yan po ang mga dahilan. Delikado po ang revolutionary government sapagkat wala nang tatakbuhan ng mga Pilipino at mamamayani dyan ay mga dayuhan at mga oligarchs. Yun lamang po. Maraming salamat po. Actually, napakarami pa po yan. Mamaya ho, entertainin natin ang Q&A ho right after ng ating mga guests. Ngayon, nasusunod naman, Sir EJ.
Yes. Next po is Professor Danilo ARAO, College of Mass Comm ng UP Diliman. Ang kanyang topic, syempre mga kapatid, ayan po ay tungkol sa implication of revolutionary government to the media. Take it away, sir. This will just be a very, very short discussion because the effect can be summed up in just very few words. It will be detrimental to media. So why is it detrimental? For the simple reason that what will happen in a revolutionary government is basically a dictatorship. So of course, I do agree with what the previous speaker said regarding a monarchy that will arise from it. But the more appropriate term, insofar as social science research is concerned, is dictatorship. A dictatorship that is no different from the Marcos era, where the media have been attacked relentlessly. And just imagine what is happening right now. Right now, there is no revolutionary government. There is supposed to be a semblance of normalcy as far as our structures are concerned. But the media are being relentlessly attacked by no than President Duterte himself. President Duterte has time and again threatened various media outfits regarding allegedly unfair reportage. I'm not sure if there is somebody here who's working for the Philippine Daily Inquirer, but we all know what's happening in terms of transfer of ownership there. While the Prietos and the Rufinos may argue that their decision is just simply a business decision, we all know that there is a political angle to it, and it is understandable that the Prietos and the Rufinos would be silent for now, lest their business interests be affected. Rappler and ABS-CBN have also been at the receiving end for allegedly critical reportage. Don't get me wrong, the dominant media would have its share of weaknesses insofar as reportage is concerned. But no government official, not even the president himself, has the right to threaten the media. Let's talk about media killings. 5 journalists have been killed under the watch of Duterte. I'm not saying that he was the one who pulled the gun, far from it. But his enabling environment of letting, the coercive forces of the state deal with the alleged drug addicts and drug lords with impunity would have a telling effect, not just on journalists and media workers, but also on activists, as well as other professionals who are perceived to be critical of the administration. As a teacher of journalism, what we always have to remember, and the thing that we always instill in our students, is that journalism is adversarial by nature. That is partly the reason why we are called the fourth estate. We want to assure check and balances with those in power. But this government doesn't want check and balance. That would partly explain why the current COMELEC chair was forced to resign, lest he face an impeachment trial. That would also explain why the Supreme Court Chief Justice right now is going through a harrowing ordeal of impeachment, even if the lawyer who filed the impeachment complaint doesn't really have first-hand information regarding the accusations that he made. Sometimes you even wonder how that lawyer passed the bar exam, but I guess that's beside the point. But nevertheless, what we have to remember here is that the media are now at the crosshairs and we are now at a critical juncture. So, during the time of martial law, some of us may be old enough to remember what happened then. Journalism and activism were one and the same. Because the best journalists in the country were forced to oppose martial law. They assumed the role of an activist. Why? Because journalism cannot function in a regime of authoritarianism, dictatorship, and fascism. Journalism can only exist if there is democracy. Press freedom is a cornerstone of democracy. So in times like this, it is part of not just the advocacy, it is the responsibility of all journalists and media workers to oppose proposals for a revolutionary government
or even federalism, and even the current actuations of President Duterte himself as he tries to even justify media killings. You remember his statement way back in May 2016, a few months into his swearing into office as the next president of the country. As president-elect, in mentioning the so-called 3 types of journalists, he said that one of the 3 types more or less had it coming insofar as killings are concerned. In other words, if you are a corrupt journalist, which was one classification of types of journalists in the eyes of Duterte, what Duterte was saying was that those who are corrupt had it coming insofar as killings are concerned. In other words, they deserve to be killed. This was in reference to what happened in 2003 when Jun Labo, who was critical of Duterte, was killed under still mysterious circumstances, and the mastermind isn't known until now. So these are the reasons why opposition to the revolutionary government is a natural response among journalists and media workers. And we also have to remember that during the time of martial law, journalists and activists went hand in hand insofar as making sure that we will see an end to the dictatorship. Right now, we have a dictatorship. We have a tyranny. We have a fascist ruler there in Malacanang Palace who may act like a joker and a clown, but is inherently a killer. He kills, and he is proud of it. The difference with Marcos was that during the time of martial law from 1972 to 1986, at least there was some effort to cover up or to deodorize so-called human rights violations at that time. There was denial with regard to killings, but now everything is quite brazen. He was even proud to say that at 16 years old, he already killed someone. What kind of a president do we have? He is a fascist, he is a dictator, he is a tyrant. He is an enemy of press freedom. And that's why, if you go by what Edmund Lambeth says in his book, Committed Journalism, there are 5 principles of journalism. Let me just enumerate them briefly. Truth-telling, justice, stewardship, humaneness, and freedom. With regard to the last principle of journalism, which is freedom, what Lambeth says there is that in times of crisis, it is a journalist's responsibility to fight for freedom. Because how can we exercise our profession if there is no freedom to begin with? Do we want to become the house shows? Do we want to become the envelopmental journalists that Duterte would want to picture all journalists and media workers to be? Of course not. Because in order to uphold the highest normative standards of the profession, what we need to ensure is that we can have an enabling environment toward the responsible and responsive use of the power of the pen, of the keyboard, and the microphone, so that we can have the proper relevant information to help in the shaping of public opinion. So these are the challenges to the media right now. We are facing a tyrant, a dictator, a fascist. The unholy trinity in one, in the person of Duterte. That's all for now. Thank you very much. Thank you so much, Professor. Alam niyo, ang dami natin gustong malaman talaga pagdating sa ating mga RevGov. At pinag-uusapan nga po kung paano tayo makakausad kung yun talaga yung mangyayari niya. Okay, ngayon naman po, ay isang advocator ang ating mga kasalamuha. Alam niyo, talagang binamalmalan ko to sa lahat ng kanyang mga sulat, sa kanyang mga post, no? Siya po ay isang Executive Director ng Pro-Life Philippines Foundation. At ang isa lang na naalarma ako sa kanyang sinabi, huwag nating hintayin na maging kagaya tayo sa Japan. Kasi sa Japan po, pawala na ang bata, puro matatanda na. Ano ang ibig sabihin nito? Paubos na po yung mga kabataan na magre-reproduce ng panibagong henerasyon. Siyang magpapaliwanag again, let's welcome Dr. RIZALITO, Windabi. Magandang umaga po.
Magandang umaga po. It's been a long time. Hindi po ako doktor. Sister Juvy. Yes, Hmm. doctor by profession. Yung patungkol po din sa sinasabi niya na Yes. naging fate ng Japan, magandang ma-discuss yan next week, no? Yes, Sister sir. Juvy. Sige po. Para makasama natin yung mga doktor natin tsaka yung mga abogado hinggil dito. Yung aking, dahil ako po ay isa sa mga convener ng Koalisyon Katoliko-Kristiyano, kami po ay naninindigan na yung naging tayo ng palasyo hinggil sa pagtatatag ng isang revolutionary government ay hindi karapat-dapat. Pero after that disastrous, no, or monumental disaster that happened yesterday, the attempt to create a semblance na mayroong popular support yung pagtatatag na isang revolutionary government. Ang nais nating sabihin dito ay meron pa rin naman pagkakataon na maitatag itong sinasabing revolutionary government. Dalawang bagay. No? These are not really original, no? Sa aking yung aking sasabihin. Ito'y na-enunciate na in several other fora at even sa mga columns. No? Kung ninanais ni Ginoong Duterte na magkaroon ng tunay na pagbabago, katulad ng yung sinasabi nila doon sa revolutionary government na nais nilang itatag, well, unang-una na, no, isang malaking question dito yung mga nagtutulak nitong Revo government na ito, ang sinasabi ay wawasakin, no, yung oligarkiya, oligarchy. Subalit kung titignan nyo naman kung sino yung nakapaligid kay Ginoong Duterte ngayon, yan ang mga number 1 oligarchs ng bansa. Diba? Oo. Even yung mga dating naging presidente ng Pilipinas, no? Yung alam nating mga plunderers, no? Sila yung nakapaligid sa kanya. So anong oligarkiya ang nais nilang wasakin? No? Oo. But more than that, ito yung aming proposal. Okay? If Duterte wants a revolutionary government, he can do it via two ways. No? Resign now, ask Robredo to resign also, and call for a stamp election on a single issue. An election on a single issue. That is the establishment of a revolutionary government with federalism as an adjunct. Yes, no? Kung gusto niya talaga, no? Kasi nung tumakbo po siya noong 2016, bagaman nabanggit niya yung konsepto ng revolutionary government, wala naman nakakaintindi sa masa, no? Diba? Katulad din ng sinasabi nilang federalismo, wala namang nakakaintindi nun. Iilan lang naman ang nag-aaral hinggil sa bagay na yan. So, nung tumakbo si Duterte, tatlong bagay lang naman ang kanyang talagang tinindigan, ano? Yung war against drugs, no? Yung corruption at criminality. Yun lang naman ang nagustuhan ng taong bayan sa kanya. Diba? Yun lang naman. Wala namang iba. Huwag na natin magsinungaling pa tayo sa ating mga sarili. Yun lang talaga ang in-entertain ng mga taong bayan kung bakit siya binigyan ng mandato. Okay? So kung gusto niya talaga ng malawakang pagbabago, magpatawag siya ng isang snap election, mag-resign siya, mag-resign din si Robredo, at tumakbo siyang muli. Yun, sa ganung plataforma. Para malinaw sa lahat ng mamamayan kung ano yung nais natin mangyari. No? At of course, kung magkakaroon ng ganyang election, let the others, no, na may better ideas to run this country, to run also. Diba? Yung nangyari kasi noong 2016, marami po doon merong magagandang ideya, dinisqualify. No? At yung pong mga disqualified dapat, hinayaang tumakbo. Alam naman natin, katulad din ni Duterte, dapat yung disqualified. No? Pero hinayaan siya tumakbo. Up to this time, mga kapatid, yung issue ng disqualification kay Ginoong Duterte ay hindi naman na-resolve ng COMELEC. Hindi sila nag-rule dyan. At yung estado ni Ginang Grace Paul Manzales,
hindi rin naman categorical ang naging desisyon ng Korte Suprema hinggil dun sa kanyang status kung siya ay isang natural born Filipino citizen. Open po lahat yan, hangin, no? Okay. So, hayaan natin na magkaroon ng ng mas maayos na halalan sa susunod, no? Kung magkakaroon ng snap election. Ikalawa, yung isang proposal, kung gusto niya talaga yan, no? Kung gusto niya talaga yan, i-broaden niya yung koalisyon. I-broaden niya yung koalisyon ng mga puwersa na maaring tumulong sa kanyang pamamahala. Hindi yung nandoon lang na isang faksyon, no? Isang grupo lang, no? Yung sinasabi nating nanggaling doon sa CPP-NDF, no? I-draw niya lahat ng uri ng mga political parties ng iba't ibang political persuasions, pagsama-samahin at humingi siya ng tulong. Tanggalin niyo ako sa posisyon at tayo magsama-samang muli. That is the only way by which you can have that revolutionary government. I-broaden mo yung koalisyon, sabihin mo na tanggalin niyo ako, tapos magsama-sama tayong muli. Bumuo tayo ng isang National Council, ng isang National Transformation Council to run this government. Yan po yung dalawang proposal, no? Snap election or broaden the coalition and create that revolutionary situation that you are being removed from office and therefore ask the rest to help you run the government as only one of those who will be running it. Yan lang po yung aking yun po ang aming pinag-uusapan doon sa aming grupo, no? Doon sa koalisyon na Katoliko-Kristiyano. Hindi naman, okay lang. Para sabihin sa kanya, hindi po ito mabago, matagal na po naming sinasabi, subalit hindi naman pinapakinggan. Yung revolutionary government na katulad ng isinulat nila dito na nais nilang ibigay na kapangyarihan kay Ginoong Duterte, no? Kung magkakaroon ng revolutionary government, ipagpaumanin niyo po, lahat po ito ay kumbaga bunga ng kamangmangan. Bunga ng kamangmangan ang lahat na nakasulat dito. Hindi mo kailangan na magbago ng konstitusyon sa pamamagitan ng pagtatayo ng isang revolutionary government. Maari ka magbago ng konstitusyon sa isang konstitusyonal na pamamaraan. Okay? Puksain daw ang korupsyon at sa gobyerno at sa pribadong sektor. Kailangan mo ba wasakin ang lahat ng institusyon para magawa mo ito? Yes? No? Yung Internal Security Act, lahat tayo dito sabi. Kapag ka napagtripan ka, you can be picked up. I-detain ka, wala kang kaso, indefinite detention. Yan yung nasa Internal Security Act. Yan po yung ginagawa sa Malaysia, sa Singapore, sa ibang bansa, no? Sa Indonesia, no? Gusto ba natin yon? Kailangan ba ng REVO government para patigilin mo yung mga tao sa pagkikriticize sa'yo? O dapat ginagawa ni Ginoong Duterte ay pinapakinggan niya itong mga kritisismo na ito, no? At hindi niya binibira, no? Na parang wala tayong karapatan na magsalita, no? Kailangan mo ba ng revolutionary government para tanggalin yung mga sindikato na illegal na droga? Hindi naman, di ba? O yun nga, yung okay. At of course, ito yung isang bunga na isang kamangmangan talaga, no? Yung pampito na nais nila ibigay na kapangyarihan kay Duterte. Buksan ang ekonomiya sa lahat ng gustong tumulong paunlarin ang ating bansa. Kayo na po siguro mag-isip, no? Kung tama ito. Okay. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat po. Yan po si
Mr. Rizalito David, ang advocator po ng Pro-Life Philippines Foundation. At ngayon naman po, mga kaibigan, bibigay naman muna natin ang talagang matagal na itong nakikipaglaban. Ito yung sinasabing buhay na bayani, na ang laging iniisip ay kapakanan ng taong bayan. Pakinggan mo natin ang UFCC President and Founder, Mr. RJ JAVELLANA. Wish pass naman, according to Jokery. Gigitna na lang po ako. Nandun na po ako sa gilid. Hindi, okay lang po. Sir EJ, magandang umaga po. Nagbayad na po ba kayo ng kuryente? Sobrang mahal. Sobrang mahal. Dati 3.5. Nagbayad na ba kayo ng Maynila at Manila Water nyo? Sobrang mahal. Under pro oligarchs Duterte. Yung bigas pa, Alam niyo po, tataas na. Tataas na yung bigas, dilata. Ilang tulog na lang at Pasko na. magpapasko na. Pero mukhang hindi po Pasko ang parating sa sambayan ng Pilipino. Ang parating po ay isang monster o isang halimaw. Ano po yung halimaw na binabanggit natin? Ito po yung bagong itinutulak na monster bill o monster train bill ng gobyernong ito sa pangunguna po ng Department of Finance ni Secretary Dominguez, kasama po yung kanyang mga masasabi nating mga kasapakat sa Kongreso at Senado, tulad po ni Senator Sani Angara. At ang paparating na dilubyo, ang paparating na halimaw, ang paparating na sasagasa sa dati ng hirap na sambayan ng Pilipino ay ang mga bagong taxes na ito. Totoo po, mayroong mga ilang mga positive side o sabihin na natin may mga ilang magagandang panukala riyan, tulad ng pagtatanggal po ng doon sa 7 milyong manggagawang Pilipino ng income tax. Pero 7 milyon lang ho yun eh. 106 million po tayo ngayon. Mas marami pong walang hanap buhay. Mahal na Pangulo. Sobra na po. Ito ba yung ipinapangako nating pagbabago? Ito ba yung sinasabi nating Revolusyong Duterte? Ang sitwasyon po natin ngayon, ang tunay na problema ng taong bayan ay makikita sa taas ng bilihin, kuryente, tubig, pasahe sa MRT at iba pa. Yan po yung mga pangunahing dapat na i-address ng gobyernong ito. Hindi po kinakailangan ng constitutional change para ma-address ang mga problemang ito. Ang kailangan lang po ay yung mga regulators ay pagsisipain niya at pagpapalitan po ang mga economic managers nito na tunay na kumakatawan sa boses ng taong bayan, hindi po sa boses ng iilan. Kaya po ang United Filipino Consumers and Commuters ay nakikisa po, hindi lamang po sa mga mapagpalayang puwersa, kundi sa mga revolusyonaryong puwersa para isulong ang tunay na revolusyon. Anong klaseng revolusyon yan? Ito po yung economic revolution na kailangan natin. Hindi po yung revolusyon ng mga politiko ng isang pangkat lamang para pagsilbihan yung mga crony, yung mga oligarko, ang International Monetary Fund. Kung gusto natin ng tunay na pagbabago, tulad na inihain po ni Gatpuno Andres Bonifacio kahapon ay kanyang kaarawan, 154 na taon, ibinuwis niya kanyang buhay, hindi lang para sa kanyang pamilya o sa kanyang sarili, para sa mga susunod na salinglahi. Kaya ang issue na ito ay dapat po nating bantayan. Kaya po, ang UFCC po ay magkoconduct po kami ng mga tinatawag nating pagpapapirma sa taong bayan. Dahil sa mga oras na ito, meron pong tinatawag na BICAM, ang Senado at Kongreso, at yung mga ilang executives ng palasyo, sneaky. Ano ibig sabihin ng sneaky? Patagong mga nag-uusap para ngayong Disyembre ito ay pirmahan na po itong train bill na ito, itong Tax Reform for Acceleration and Inclusion. Kaya ang tawag namin dito ay halimaw. Monster bill po ito. Dapat natin itong tutulan.
Yan po ang tunay na dapat natindigan ng lahat ng mga Pilipino kung tunay kayo nagmamahal sa inyong mga anak, sa inyong mga sanggol, sa inyong mga asawa, sa buong mga Pilipino. Ito po ay laban nating lahat. Magandang umaga, mabuhay po ang Balitaan, EJ, mabuhay ka. Ituloy mo ang isinusulang ng iyong dakilang ama para sa tunay na pagbabago ng ating lipunan. Maraming salamat po, magandang umaga. Maraming salamat po. Ayan, sinasabi sa inyo. Yan ang buhay na bayani dahil ang kapakanan ng taong bayan ang kanyang iniisip. Okay, Sir EJ, sunod. Actually, pagka nakikita ko nagsasalita si RJ, naaalala kita bataan na ng tatay ko eh. Yung mga panahon na nasa Medjola siya nakatayo sa mga portera, ganyan na ganyan, kainit talaga. Anyway, Tol, sundan natin yung sinabi ni Mr. RJ, Mr. Sammy Malunes, President ng isang labor leader, no? Okay. Pakinggan muna natin ang kanyang pagbati. Okay, sir. Sammy. Sige, sir. Dito na lang. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa ngalan po ng Kilusang Mayuno at RILES Network, butit nagsasama-sama po tayo sa isang layunin. Una, halos lahat naman ay kritiko na ni Ginoong Duterte dahil dapat naman talaga siya i-critique sa mga ginagawa niya na salungat doon sa kanyang pangako nung siya ay tumakbo o kumandidato sa pagiging Pangulo. Sa punto de vista ng mga manggagawa, ang isa sa nagustuhan namin sa kanyang pagiging Pangulo na binali naman kaagad ni Jokno na kumakandidato siya din sa panahon ito. Kaya iba yung sinasabi niya. Pero Pangulo na siya ngayon, iba na po ang sasabihin niya. Ano po yun? Ang sabi niya, pag siya naging Pangulo, buburahin niya ang kontraktualisasyon sa mga manggagawang Pilipino. Pero anong ginawa niya? Kabaligtaran. Pangalawa, ang sabi niya, kapag siya naging Pangulo, ay dapat pantay-pantay na ang sahod sa buong kapuluan, Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil number one naman po talagang critics kami dyan dahil magkakaiba ang sinasahod sa Metro Manila at pagdating mo dyan sa may Cainta, Montalban, Mikawayan, iba na rin po ang sahod. Samantalang, ang kinakain ng taga sa lugar na yan at yung taga sa loob ng Metro Manila ay isa po lamang. So natuwa po tayo. Pero ano po yung nangyari? Kabaligtaran ang lahat ng sinasabi niya. At ang nagdepensa pa niya, yung kanyang mga economic managers, itong si Raulong, si Jokno, si Pernia, at si Dominguez, yung mga finance manager niya. So sa punto de vista ng Kilusang Mayuno at RILES Network, sa usapin naman ng sa serbisyo, ang train natin na dati ng pupugak-pugak ay ngayon yung MRT rig na ang tawag na ngayon, LRT rig na ang tawag sa LRT. So, anong nalutas na problema ng Pangulo? Ano nagawa niya sa kabutihan sa masang anak pawis, sa masang magsasaka, maggagawa, kahit sa usapin ng lupa? Anong nangyari kay Kapaeng bilang mga kalya na-confirm? Ibig lang sabihin yan, taliwas ang ginagawa ng Pangulong Duterte sa kanyang mga pangako sa bayan. Ngayon, ano nakikita nating tutunguhin ito? Tama na po yung binanggit kanina ni Professor ARAO, ni PASION, na ang Presidente ng Republika ng Pilipinas ay walang tinutungo kundi isang diktador na gobyerno. Kumbaga sa akin, sa punto de vista namin bilang manggawa, sa lahat ng pahalalan, mula nung bumagsak ang diktadoryang Marcos hanggang sa kasalukuyan, nagre-rigo doon ang kampo ng kadiliman sa loob ng palasyo ng Malacanang. Ibig sabihin, nagpapalit-palitan ang Diablo at Lucifer sa pamumuno sa ating bayan. So kung paano natin labanan yan, napakahalaga yung pagsama-sama natin. Napakahalaga yung ating mga damdamin, yung ating mga edukain, yung ating ninanais na pagbabago sa ating bayan, ay pagbigisin natin sa isang malakas na boses at malakas na dumadagongdong sa kalsada upang ihilingin ang tunay na pagbabago sa ating bayan. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Natetext ako, no? Isipin ho ninyo, nagkataon po na pare-pareho ang advokasya ng mga naimbitahan po namin ni EJ. Kasi wala ko kaming usapan ni EJ, ha? Nagkataon lang talaga. Itong gusto ko lang pong ipaalam sa lahat na ang Dr. Erick San Juan, San Juan's Balitaan sa Hotel Rembrandt, ay ginagawa po natin para sa lahat. Wala po tayong kampi-kampi dito. Ang gusto lang po namin ay mapakinggan ang bawat panig ng mga gusto magpahayag para sa ating bansa. Yun lang po. Okay, ngayon naman Sir EJ, gusto ko lang marinig muna. Ang isa pa nating tagapagtanggol, nandyan si Mr. L. Landayan. Good morning, Sir L. Good morning sa aking, good morning din sa Balitaan. Ako po si Ed Landayan. Ako po ang aming president ng isang National Farmers Federation ng aming kapupunan. Alam po ninyo, itong revolutionary government, kung salita ng magsasaka, para madali nating maunawaan at matakot ka. Yung kasing ano po, bago lumaki, bago tumapang, bago pumangi, naguhunos muna. Papalit ng itsura, papalit ng anyo, ang matakot ka kung ang direksyon ng revolutionary government ay matutulad sa ahas. Masakit ang kahinatan natin. Ako yun ang babala. Ngayon, dito naman sa usapin ng trade, alam naman ninyo, ang hindi nakita rito, yung taxes tungkol dun sa gasolina, sa farm production kasi, ngayon, malaking bahagi at ang kabukiran natin ay minimechanized. Actually, ang nadi-displace natin mga agricultural workers ngayon is around 1 million. Sangayon sa datos ng Department of Labor, pagkat ito naman daw ay may lumalaking employment sa manufacturing sector natin, mayroong 1 million almost na displacement dito sa quarter na ito. Saan ang galing yun? Karamihan nun ay nanggaling dito sa kabukiran na ginamitan ng makinarya pag-aani, ginagamitan ng makinarya ang pagtatanim. Ang masama niyan, gamitan ng drone yan, pati pag-spray, wala nang trabaho ang mga magagawang bukid. At dahil dyan naman sa paggamit, on the other side, masasabi, sabi nila bumilis ang production. Pero ang pag-aaral namin, baliktad eh. Kasabay na bumilis ang production, yung konsentrasyon ng naipon sa production, sa bukid. Before kasi, doon sa matandang paraan ng pag-aanin natin, it takes 1 or 2 weeks bago makarating sa bodega yan. Ngayon, sa sistema ngayon, inani mo ngayon, bukas nasa bodega yan. Sa makatwid, ang control ng supply, pangunahin sa bigas, ng mga malalaking traders ay napakalaki, sapagkat palakihan ng puhunan yan. Ngayon, dito sa price increase ng bigas, ang hindi natin nakita, isa sa Thailand kung bakit hindi competitive ang tayo pag pumapasok yung export, isa sa Thailand, yung ipinapatong pagkayari ng harvest. Milling, drying, trading cost, umaabot ng halos 9 to 12 pesos per kilo yun. Imagine, magdadagdag ka ngayon, karamihan yan ay nakukuha hindi naman sa actual na production. Karamihan yan ay nakukuha after harvest. At ang malaking epekto nito ngayon, sa halaga ng paninda, ang malaking epekto niyan, karamihan ng huling bahagi na nakapatong, sinasabi kong 9 to 12, karamihan yan, fuel-related yan. Patungan mo ng 6 na pisong 1 litro, imagine ang inflation, basic na pagkain natin yan. Susunod, ang pangisdaan. Alin bang bangkang pangisda sa Pilipinas ang disagwang pa? Puro gasolina yan. Wala sinasabi ron na exempted kayo. Ngayon, ang Pilipinas ngayon, yung mga fishing grounds natin na dati magaganda dahil doon sa pagpasok natin doon sa Treaty of Amity and Navigation way back nung panahon ni Marcelo, nasaid ang maraming pangisdaan natin. Kaya karamihan ngayon ng mga pangisdaan natin, kailangan lumaot ka. Mahigit kalahati ng consumption ng bawat isang bangkang mangingisda ngayon, fuel. Imagine ngayon magtataas ka ng taxes dyan. Sa halip na may nabibili pa tayo 140 ang galunggong, 160 na yan. Kaya lahat na yan, inflationary yan. Pagkatapos, ang mabigat na bahagi nito, totoo yun, aminado kami. Mayroong biyaya dito sa 7 milyon. Pero maliit na sektor ng economy natin.
ang malaking sektor na economy natin, yung service sector, puro fuel-dependent economy yan. Susunod na bahagi, yung farming sector natin, yung dalawa na yun, huli nga ang industry and manufacturing. Lahat na yan nakaasa rito. Kaya, imagine ang magiging magti-trigger ng malaking problema ang pangkabuhayan yan. Dahil biglang-bigla, hindi ka magdadagdag ng income, magdadagdag ka ng gastos sapagkat magdadagdag ka ng buwis. Sa fuel pa naman. Yun lang siguro. Magandang umaga. Okay, maraming salamat po. At syempre, yung susunod natin yung technology na dapat po natin maintindihan ay ito naman. Yes, from intelligence.net. Ang pag-uusapan naman, ang topic naman is about strategizing on Internet of Things towards a knowledge-based economy. And magsasalita ko sa ngalan po ni Mr. Bennet Hermoso, si Dexter AMOROSO, ang VP for Business Development. Okay, ganito. Mga kasama, ako'y natutuwa kasi magagaling tayong mga Pilipino. Ngayon, ito pong intelihensya dito, huwag niyo pong katakutan kasi mukhang mga ideologues dito at movement, hindi po ito intelligence agents. Ito ang dating, kasi ako'y kumikilos din ako dati, 80, kasi pag mga intel na yan, ako, mag-uwi na. Okay, ito po kasi ay nagkataon lamang na naghahagilap kami ng pangalan sa DTI. Lahat na nang naisip namin na high-tech na pangalan ay kinuha na. Wala pang kumukuha nitong intelihensya. Ang totoong spelling niyan, hindi C, kundi S. Nung tinuklas namin sa kasaysayan, lumalabas, kuha nito double face kasi yung mga intelihensya nung panahon ng Kastila ay dalawang klase, di po ba? Ito yung mga makabayan na hindi naman na medyo di mo alam, nag-defensive. So, anyway, pagpapakilala yun. Pagpapakilala. Ngayon ganito po, ito po ay patungkol sa technology na hindi masyadong technology kasi mag-uwian na din tayo. You know what? Kahit wala nang eskwelahan, sa totoo lang, kung masipag-sipag ka lang magtuklas, mag-Google, mag-YouTube, halos lahat ng kaalaman ay kayang ipaliwanag, mas magaling pa sa amin nandun. Ngayon kung bakit kami nandito, unang-una ako'y natutuwa kasi yung opening kanina ay patungkol sa kakaiba. Na-sandwich lang ng politics. Una ay itong napakagandang dalagita ay nagbasa ng something na hindi niya nakikita. Dila ang ginagamit at feeling. Naku, walang iya. Kakaiba ito. Mapapunta man saan ang ating kilusan. Pag ito'y gumalaw, ay kakaiba din ito. Isipin mo ay hindi niya nakikita na babasa niya. Oh my God. So mas maganda din, hindi ako masyadong matagal kasi may Q&A naman. Alam ko, excited na kayo magsitanungan Yung sa amin naman po, pag internet ang tututukan ko, mag-uwi na din tayo kasi nagpi-Facebook ka, nag-Google ka, madaming kaalaman. Ang amin pong itinayo, actually kay Manny Lopez ito, kami ay mga sidekick niya. Si Manny Lopez, diba, into politics and technology. Diba? So nagtayo siya ng Intelligence.net. Kami dalawang pinagmamalaki niyang mahusay. Mga nag-hack ng mga machines. Nung kami bata-bata pa. Diba? O kami yun. Hindi kami anonymous. Anyway. Ang aming tututukan lang yung tinatawag na Internet of Things, Big Data, Knowledge-Based Economy. Medyo nakalutang sa hangin ito. Pero sa madaling salita, ako'y naghagilap kahapon kasi ako'y gusto ko ang pagko-communicate ko, lahat ng komplikado sa mundo ay aking isi-simplify. Katulad ng ginawa nitong dalawa. Yung pagbabasa daw ng hindi nakikita ay kayang makuha yung skill na yon in less than half day. Kasama na yung snacks. Di lang sinagot kanina kung magkano. Sabi ko, matindi ito. Matindi ito. Lahat tayo sumali dito. Ano man ang ating kulay. Diga, Batangas Anyway, ito pong Internet of Things na ito, huwag na kayong maghagilap ng definition kasi hindi kami mag-define. Ang sasabihin ko dito yung kanyang kahulugan at paano tayo mapagalaw. Ulitin ko, kasi kung mag-define ako, mas magaling mag-define yung YouTube and Google. Okay, this is all about
Imagine mo, at hindi ini-imagine hindi din po ito tungkol sa automatic na baso. Kundi imagine mo na yung baso nakakabit sa internet. Kung gaano tayo kadaldal ngayon, magiging ganun siya kadaldal. Ngayon, kung sasabihin nyo, fantasy land ito, hindi po. I-google nyo na naman. Ang ibang bansa pala, ano man ang kanilang kulay, ano man ang kanilang ideolohiya, pinagkakabalaan ito. Di ko nga lang alam kung saan pupunta. Huwag na tayong mag-quote ang bansang Malaysia, China, US. Huwag na, kasi iba sila. Nagkataon lang na magandang teknolohiya ito, magtulungan tayo kung paano in a Filipino way ay ating maisulong ang mga mukhang nabibigong mga adhikain ni Digong. Ibig sabihin, in our own way. Ngayon, don't look at us please na mga technologies type. Hindi po. Kami po ay nagpipilit na pagsama-samahin ang lahat ng politika, teknolohiya upang maisulong ang bayan. Kasi po ang isang sakit, no offense men, natin, yung compartmentalization ng knowledge. Nanonotice ko, bato-bato sa langit, the way we see things is how we like it to be seen by us. Kung tayo into this lang, we see it that way. Ang kailangan natin yung mga nagsasama-samang iba't iba na isa ang pupuntahan. Okay, pangalawang puntos po. Nakailang minuto na ako. Kakainin ko yung kanya. Okay, pangalawang puntos po. Huwag niyo din akong tingnan na ako ay evangelist ng technology. Hindi din po, hindi ako Bo Sanchez dito ha. Puputangin na dito, hindi ako Bo Sanchez dito ha. Ang sa akin lamang, may mga tahimik pong pagkilos at kilusan, milestone sa civilization, na minsan hindi masyadong ina-advocate, pero nandyan at tayo binabago. One is yung ginawa nitong dalawang ito kanina. Napakatahimik. Kakaiba yun. Nagbabasa ng hindi nakikita. Kakaiba yun. Internet is one. Walang nagsabatas niyan. Kahit yan i-check mo, encyclopedia, Google, maghagilap ka, punta ka sa Silicon Valley, hindi yan isinabatas, tapos in-implement. Wala ding nakipaglaban dyan, ilagay yan. Bakit tayo binabago niya? Ibig sabihin, there is something in that. Ngayon, I will let this hanging. Nagtayo kami ng kumpanya, kung gaano nyo kami nakikita, ganun kami ka-passionate into technology. Pero hindi kami technologists. Ito politics eh, ayos ba? So kami ay may ilulunsad na soft launching, huwag po kayong pupunta lahat. Kasi baka wala kaming pondo magpakain sa inyo. Pero ito po ay patungkol sa kung paano magamit ang teknolohiya in a nice way, in a Filipino way. Ang title po na ito ay nakakagimbal. Ito po ay IoT, KBE, kalutang sa hangin, pero tulungan niyo po kami isayan ito sa lupa. Ulitin ko, mga gamit na ikinakabit sa internet, madaming data mahahalungkat yan. Ang challenge ngayon is to make employment out of that, na hindi kinocontractualize. Diba? Tama naman. Kasi yun ang banggaan minsan, ang teknolohiya ay ginagamit to exploit. Kung in a Filipino way ay hindi natin gagamitin to exploit yan, isang data yan sa pagbabago. Ayos ba? Ako ba ay aktivista pa ako? Hindi ka pa nila namin ng magkano? Oo, ngayon. Yun ang tanong na naman, magkano? Sa kanila ang magkano. Mahalaga, mamaya pagkatapos ng aking salita, ibukas kami sa tanong-sagot, pamimigay din namin itong papel na ito. Ayos na ba? Ayos na, pwede na. Okay, pwede na. Okay mga kapatid, sa lahat ng mga nice magtanong, just raise 1 to 2 questions. Yes, sir. May tanong na ako sa iyong Parang kanina po. tungkol sa partner concern. Ang lahat ng sinabi Sir. is retrogression sa mga ginawa ni Duterte. Pero have you also looked into the other side? Positive side of the Yeah. Duterte administration. What has Duterte achieved? So far, nakipag-usap na siya sa Japan, which agrees to the importation of food and agricultural products. Okay. Nandiyan ang China. Yes. Nandiyan ang Russia that are Yes. bringing. Right now, there are so many things to plan Okay. and so many new techniques to implement. Yes. Na isang example, yung isang nabagyuhan sa Mindanao. Yes. Nabagyuhan. Okay. Yung nabagyuhan,
nawalan sila ng hanap buhay. Yes. Okay, tinulungan sila sa DTI. Okay. Tinuruan sila paano pagtanim ng sili. Okay. Ngayon, alam mo kung ang nangyari ngayon? They cannot produce enough to satisfy the foreign market. Okay. Now, let us try to discover all this new innovation planting which will cut down on expenses and increase the Alam po ninyo, komplikado yung tanong ninyo. Pero ganito po ang pagsusuri namin. Actually, ang pangkalahatang problema natin, ang malaking bahagi ng land resources natin, inallocate natin, hindi sa pangangailangan natin panloob. Kung titingnan ninyo yung mga primary lands natin, malaking bahagi, dinala natin sa pinya, dinala natin sa saging, dinala natin sa palm tree, dinala natin sa niyog, dinala natin sa asukal. Hanggang ngayon, ang taas ng insufficiency natin sa bigas. Usapin pa lang ng bigas yan. Anong ibig sabihin? There's something wrong. Ang ibig ko lamang sabihin ay ganito dapat ang priority sa paggamit ng resources ng isang bansa. Primarily, tayo. Resources natin yan. Dapat tayong makinabang. Tayo kumain ng pinakamasarap na isda. Tayo kumain ng pinakamasarap na bigas. At tayo ang maging masagana. Pero dahil sa baliktad na orientasyon ng economy natin, na pinipilit natin i-cater ang pakakainin natin taga-ibang bansa. At yung tira nila, yun ang kinakain natin. Yun ang supply. Ako'y natutuwa ako rin sa binibida nito dahil kahit paano nakarelieve tayo. Pero, sa pangkalahatan, kung titingnan mo, kung hindi tayo makakaalis sa patakaran na ito, hindi natin masasagot yung nagdaan na tayo, hindi natin nasagot, hindi pa rin natin masasagot yung maharapin natin. Yun ang disadvantage. But look at it, whatever revenues that are produced there as a result of this export will get back to the Philippines. Totoo po Sila din yun. na makinabang. Pero hindi naman po ganun ang nangyayari Pakikita ko sa inyo. Mayroong mga ipinagawa sila sa agricultural production ng Pilipinas, primarily sa isda. Kung titingnan ninyo, nung una ang Pilipinas ay number 2 sa tuna production. Yung inuhuli rito sa atin, Ngayon, pang ilang tayo? Ayun, nahuhuli yung mga fisherman natin. Nasa Malaysia, nasa ibang panig ng bansa. Bakit? Nasa yung resources natin. Ang malungkot nito, yung huling resource frontier natin na nandito na sa atin, ginawa natin fish pond. Sinira natin yung mangrove natin. Gaano kalaki ang nasira sa atin? 500 hectares, 500,000 yung mangrove. Ano ang nangyari ngayon? Bumabagsak ang industriya ng hipon. Natutuwa tayo nung una, lalabas tayo ng hipon, pero may nalalaglag tayo. Ang masama nito, kasabay na malaglag nung in-export natin, malalaglag yung mismong environment natin na magiging dahilan para hindi na tayo makapag-produce ng masika. Okay sa akin yun Yung mango industry ngayon, at the peak ng production niya, gano'n ang niya sa market? Almost 7% ng global food export natin. Mangga, ngayon, pangilan siya. Pero anong nangyari sa environment? Anong nangyari sa mga punong mangga? Nasira lahat. Yun ang mabigat yung nag-cater ka doon sa foreign market. Hindi mo inuuna yung katutubo mo kailangan dito. At kung ma-produce mo ba ng maganda rito yun, hindi ba pag binili rito yun, babalik din doon sa mga tao yun Siguro yun lang ang Natutuwa ako sa pinahayag ninyo. Pero kung may pera, pumapasok, that will generate economic opportunity. Yun nga ang mabigat Why we cannot generate? Yun nga Ang dahilan, yung orientation ng economy natin, hindi to generate our own. Hindi po kami nakikipagtalo. Pinaliliwanag ko lang. Kung ang agri-based economy natin, sinatisfy muna natin dito, meron tayong 100 million plus na consumer.
Tatadya ba ninyo yung ipa-prime sa economy no? Kung inayos natin, dinagdagan natin ang value added yung mga product na yan, hindi tayo import. That will also generate. Pero kung walang pera, wala kang pamili. Okay, maraming salamat po. Next question please, Kuya Camilo. Magandang umaga po sa lahat. Kahapon po ay nakita natin sa Mindiola yung mga nagsusulong na lalong palakasin ang kapangyarihan ng Pangulong Duterte. Ngayon naman sa umpugang ito, sa forum na ito, tila majority ay against sa pamumuno ni Duterte. Question ko po ay, hindi ba kinakailangan nyo rin ng revolusyon para mapalitan si Duterte? Una, no? Pangalawa, pabor ba kayo na ang pumalit kung sakaling kayo manalo sa inyong pakikibaka ay si Leni Robredo? Yun po. Anyone can answer. Natin si Noy Aquino. Siya to, matagay natin sa Malacanang. Alam niyo, Balik sa panot. ang nangyayari sa ating bansa ngayon, parang dalawang kulay lang. Kung hindi ka Duterte, dilaw ka. Hindi naman po nangangailangan na kung tayo magbabago ng pamahalaan, si Robredo ang dapat maupo. Ngayon kung constitutional yung proseso, no? Kunwari nag-resign si Duterte na ang natural ang papalit yung vice-presidente. Ngayon kung sabihin ni Duterte na magrevolusyon tayo, sama-sama tayong lahat, magtayo tayo ng bagong gobyerno, hindi necessarily si Robredo ang papalit. Parati po ang ganun na yung nangyari sa atin, ang linya ng pamahalaang Duterte. Tuwing ikaw ay sasalungan sa kanyang gustong mangyari, ikaw ay dilaw. Napakasakit po nun sa mga tunay na nakipaglaban para dito sa kalayaan ng bansa natin Na hanggang ngayon naman talagang ayaw din namin sa dilaw. Bakit ba pagka kami nagsalita kami dilaw, no? Parating gano'n na lang yung propaganda line, no? Yun ang propaganda line parating na UFCC. So, ano ang dapat gawin? Yun po ang aking inuulit. Magkaroon tayo ng snap election. Transformation Council. NTC. Hindi rin. You can call it by any other name. Aha. Si ano naman, si Sir. Dalawang bagay lang. Kung susundan natin yung constitutional succession, hindi naman ito usapin ng personalidad, kundi nakasaad naman po sa ating saligang batas na kapag nawala ang presidente sa kung anumang dahilan, na nakasaad po roon, ang vice-presidente po ang papalit. Pero sa okasyon naman po ng pagpapalit talaga ng kapangyarihan sa pamamagitan ng armadong pagkilos, yun po nagiging free for all na yung usapin. Siyempre, hahayaan ko na lang yung National Democratic Front of the Philippines, pati na rin yung CPP at NPA para magpaliwanag kung ano yung klase ng gobyernong gusto nilang itayo. At kung pag-aaral naman kasi tayo at babasahin yung mga references nila, malalaman naman natin kung anong klaseng social order yung itatayo. Kaya sa dalawang bagay natin po ito dapat tingnan. At hindi, kung sakali lang, doon sa una na constitutional succession yung mangyari, hindi naman ito nangangahulugan na magiging kampante na yung taong bayan. In fact, ang mas makikita ko pa nga, baka mas maging vigilant pa yung mga tao. Kaya, will we be forever in a revolution? We have to look at it in the historical context kung saan bago pa man nangyari yung revolusyon ng KKK ng Katipunan sa pamumuno ni Bonifacio, the Philippines has been through several spontaneous revolts so that we can rectify whatever structural infirmities there may be. Kaya hindi po tayo dapat matakot sa anumang revolusyonaryong pagkilos na ginagawa kasi nasa kasaysayan po yun natin. We are only peace-loving people if there is really genuine peace in the country. Pero for as long as there is the absence of peace, then revolution still becomes inevitable. Yun na po. Hindi po kasi ginagamit ni President Duterte yung kanyang existing powers under the Constitution para sa mamamayan. Ang ginagawa niyang batas yung train. Sasagasa sa mahihirap Yan ba anti-oligarchs o pro-oligarchs? Hindi ba pro-oligarchs yan? Iba yung sinasabi niya, iba yung ginagawa niya Tapos, saan ka nakakita ng anti-corruption na gustong tanggalin yung TRO?
Eh, yung NBNCTE na punong-puno ng corruption at saka yung North Rail, punong-puno ng corruption. Kung hindi nagkaroon ng TRO doon, hindi natuloy yun. Hindi naman mabibigyan ng TRO kung walang prima facie evidence or probable cause na mayroong corruption. So kung ayaw mo ng corruption, hindi huwag kang gumawa ng corruption para walang TRO. Gusto pa niya tanggalin yung procurement law. Saan ka naman nakakita ng anti-corruption na gusto walang bidding? Sa buong mundo po, kahit na sa private sector, for the same quality, magpapabidding ka. Kung sino yung makakapag-deliver at the lowest price for the same quality, doon mo ibibigay ang kontrata. Bakit ang gusto niya, ibibigay doon sa pinakamataas? Eh di mas malaki gastos ng gobyerno. Bakit? May tongpats ba? Kaya lang naman tumataas ang presyo ng project kasi may tongpats eh. Kanino ba na-award ang mga kontrata ngayon kundi sa mga oligarchs? Tapos sisingilin tayo ng napakamahal na toll fees. Kanino ba gagamitin ng revolutionary government? Para sa oligarchs o para sa mamamayan? Isa pa po, yung malampaya. Anong ginagawa niya? Nagbubulag-bulagan siya. 10% lamang ang nakukuha ng gobyerno sa malampaya, 90% sa consortium kasama ang Shell. Oh, napakadali. Nasa gobyerno ka na, presidente ka na. Hindi mo na kailangan mag-revolutionary government. Baguhin mo yung sharing dyan sa malampaya. 60% sa gobyerno, 40% doon sa private sector. Para may pera ang gobyerno. Eh bakit magte-train ka pa? Sasagasaan mo pa yung mahihirap. At ang revolutionary government, sa tingin ba ninyo makakabuti yan sa lodi ninyo, sa idol ninyo? Ang epekto po ng revolutionary government, Duterte becomes a de facto illegal, illegitimate president. Automatically, the vice president becomes the de jure, legal, and legitimate president. Pag sinabi ng international community na we recognize Leni Robredo as the de jure, legal, and legitimate president, tapos na ang buhay ng mga maka-Duterte. Ngayon, isa pa po, mahalagang palaman ninyo, no? Sa Thailand, hindi po revolutionary government ang nangyari doon. Meron silang constitutional court. Kasi meron mga nagsasabi, revolutionary government daw, hindi revolutionary. Meron constitutional court, yung lalaking Taksin at saka yung babaeng Taksin, si Taksin Shinawatra at saka yung sister niya, napatunayan na guilty. Kaya sila natanggal sa pwesto. Ang revolutionary government po, tinatanggal yung nakaupo. Hindi po yung nakaupo pa rin ang mauupo. Taong bayan, ang mamamayani, yun ang tunay na revolutionary government, at hindi oligarchs. Kasi kitang-kita naman natin ngayon, hirap na po. Huwag tayo magsinungaling, ha? Pare-pareho tayo nahihirapan. Mahal ang kuryente, mahal ang tubig, mahal ang gasolina. Huwag na tayo mag-utuin na pa natin yung sarili natin. Napakahirap po ng buhay. Pinapanigan ng mga oligarchs, pati rice cartel, saan ka nakakita? Anihan. Dapat bumaba ang presyo ng bigas, tumaas. Huwag na tayo magbulahan dito. Panay anti-mamamayan, pro-oligarchs, at pro-dayuhan. Gustong papasukin. 100% foreign ownership. Mga dayuhan ang magme-may-ari ng ating natural resources. Hindi po tayo uunlad dyan. Matagal nang ginagawa yan. Yung neoliberal economics na yan. Saan tayo napunta? At ang history po ni Duterte, para malaman ninyo, siya po ay naging mayor panahon ni Cory. Siya po ay dilawan. Huwag na tayo magbulan dito. Kaya nga hindi nakukulong si Noynoy Aquino eh. Nakulong ba si Noynoy? Nakulong ba si Abad? Nakulong ba si Abaya? Oh. Sino sinuportahan niya nung laban nung 1992? Hindi ba si Ramos, bata ni Cory? Oh, kasama siya sa pagpapabagsak kay ERAP. Congressman siya noon. Nagpapirma siya para ma-impeach si ERAP, para mailuklok si Gloria Arroyo na bata ni Cory Aquino. At noong 2010, magkalaban si ERAP at saka si Noynoy. Sino kanya kinakampanya? Si Noynoy at saka si Rojas. Kahit anino niya, hindi natin nakita sa pakikipaglaban sa mga dilawan. Sapagkat siya ay dilawan. Niloloko niya tayo. Kahit anino niya, tayo, magkakasama tayo dito, lumalaban tayo sa dilawan. Kasama ba natin siya? Kasama siya ng mga dilawan. Kaya huwag tayo maglokohan dito. Huwag niyo sasabihin na dilawan kami kasi hindi kami dilawan. Kami lumaban sa dilawan, siya kasabot ng dilawan. Okay, relax lang mga kapatid. Okay, commercial muna tayo. Please join on December 9, 2017, 9 a.m. to 14th floor, Cyberspace Alpha Building, Zabay Road, Ortigas Center, Pasig. Yan. Confidential, limited guest only. Sabi po.
Ganon? Ayan. Okay. Sabi ng ating mga taga-intelihensya. Okay, pakinggan naman natin. Baka sumabog ang kanyang damdamin. Kuya, you want to say something? Bigyan natin sa USB. Ado, paglinawan. Sige daw. Sige nga daw. Tama pa. Rejoinder. Akala ko 20 na. 2025 na. Dahil tapos na pala, Duterte. May mga unang konklusyon. Handa na si FERDIE PASION sa revolutionary government. Without Duterte. Let's look at it this way. My perspective is the Duterte election booted out 30 years of a fake EDSA counter-revolution. Let's not lose track of the timeline. Kasi karamihan ng mga issues na sinabi ninyo were pre-existing before Duterte came. To me, my personal opinion is, the real revolution was proclaimed by the 16 to 21 million who voted for Duterte on one single platform. Tunay na pagbabago. Now, how that is interpreted should pass through a timeline. For instance, the ambition for federalism. No? I would like to invite you to look into the Manila Bulletin in 3 parts article of Hilarion Davide, Shift to Federalism, a lethal experiment, a fatal leap, a plunge to death, and a leap to hell. The conclusion is provided by Antonio Contreras in the Manila Times. I-google nyo itong mga articles nito kasi baka natatala kayo na simbuyo ng inyong damdamin. Marami hong gustong maging senador, umiikot na, nagkakampanya on the platform of federalism, but this is poison. This is poison. Because according to Contreras, what we should be basing ourselves now is just the intent to shift to a federal form of government. 1, if we want a federal form. 2, a detailed transition process outlining the manner by which political subdivisions can graduate into full statehood under a federal setup. Now, why is our approach to federalism flawed? Because we are improvising states and then we are federalizing the improvisations. Ang mga nagfe-federalize po ay de facto states na. And right now, there is only one de facto state in this country. And that is the Sultanate of Sulu. Wala pong ibang estado existing. So how can we federalize between one sultanate and one republic? Pasok na naman ako. So, read Antonio Contreras and find out why federalism is an air castle, a propaganda gimmick by people who did not make the senatorial elections and who are now going around campaigning already on people's money. Number 2, I welcome the suggestion of broadening the coalition because right now it is controlled by still a group of municipal employee minds surrounded by a president, by a mayor masquerading as a president. So we're still there, okay?
But this is a work in progress. But I am against dito a snap election. Because the last time we had a snap election, yung unelected ang naupo. Ha? Si Cory Aquino naupo. Next. Yung fervor for a revolutionary government is an emotional thing. Sinuri namin ito. Gil Ramos conducted a survey. 42% June 9, 2016. Pero ngayon po, 70%. So there is a clamor. Ang akin dito, huwag namang abusuhin ng mga politiko. Yung emotional clamor. Because talagang gusto ng tao ng tunay na pagbabago. For instance, in the aspect of industrialization, this is garbage. You cannot industrialize without a cheap electricity. And even in Marawi, our people in Marawi are suffering the greatest injustice. Why? Because to generate the hydroelectric power there, ang cost 23 centavos. Pag dinagdagan niya ng generation and redistribution, etc., dapat ang illegal power should only be charging 3 pesos per kilowatt hour. But in illegal, the electric is 6 pesos per kilowatt hour. In Manila, it's almost 10 pesos. And in the provinces, 14. In Vietnam, it is 2 pesos. That's why all the industries are now from China, who are leaving China are now going to Vietnam. Next, wag na natin pagtalunan therefore yung revolutionary government because it's a fair war. And let us not attack Duterte about it because he himself said that he is against it. So, what is all this? At itong aspect po ng ENDO at salary standardization, this is relative. My personal view here is, outside of free ports and economic zones, wala dapat ENDO. Pero sa loob ng free ports and economic zones, dapat may ENDO. Why? Because that will catalyze our competitiveness against ASEAN countries. So, kung gusto nyo magtrabaho, walang ENDO, doon kayo sa labas ng base, ng mga zones. Kung underemployed, wala kayong makita trabaho, sa loob lamang lang di underemployed kayo, pero magtiis kayo. For the government to produce naman free housing and other benefits doon sa mga inside the economic zones. Itong trade, why are we blaming this on the President? He still has to sign it. Hindi pa nga pasado sa Congress at Senate. So what are we talking about here? So, ito pong aspeto naman ng agriculture, this is not a choice between cash crops and food crops. We should have both. We should be exporting a lot, like bananas, pineapples, whatever. But we should no longer be importing carrots, sibuyas, pati tomato, and patatas. We should be growing this. Now, iyan po ang pananaw ko. No? So we can go from issue to issue and yet not agree in some areas but disagree in some areas. Ang federalism, the last time this was attempted through the Local Government Autonomy Act, ang na-devolve lang po dito, incompetence, dynasticism, at corruption. Ano pa gusto niyo dagdag yan? Magpe-federalize kayo. Okay. Pero, pagdating sa revolutionary government, yan ang pag-usapan natin. At yan, through a coalition dito, na i-push natin, yan ang let us help direct where the revolutionary government is going. Diyan natin siya banatan. Diyan natin siya gwardyahan. Diyan natin siya tulungan, madirect yung effort. Because, RJ, itong argumento mo, talagang hindi na pwede.
Pero mo nilagay si Agnes de Banadera doon, oh, paano pa within the system maaayos mo? Eh, tao ni GMA yun. Kailangan ma-approve yung power plant. Where by Arroyo will gain $3,000 million. Oh. Ang puso mo, kuya. Okay Ito na. yan, di ba? So, hindi pwede. So, a revolutionary government will abolish IPIRA. You cannot abolish IPIRA through Congress now and the Senate. See? So, there is where it applies. There is also where it no longer applies. And where it no longer applies, we must exercise our vigilance, our passion, and our anger. Salamat po. Okay, mga kapatid, paumali na. We're running out of time. Gusto ko lang po i-announce sa inyo na Reaction. yes, after sandali lang Sir RJ gusto ko lang pong announce na sa December 15 po, after ng forum natin na magkakaroon tayo ng Christmas party. So, yes po. At syempre, inaanyayahan po namin, mag-join kayo sa exchange gift worth 100 pesos lang para lahat pwede. Yung hindi naman sasali, okay din po. Ang importante lang, may mga alaala tayo for the year 2017. At saka si Miss Mayet, siya opening number natin. Salamat po. At yung mga gustong mag-perform, sabihin nyo lang po sa akin para po maayos natin. Sir EJ, ano bang oras tayo matatapos if in case? Para malaman natin oras. Until 12 o'clock. So, meron tayong 1 hour para sa program natin. Okay, ngayon naman, Sir, Reaction. Sir Ferdy, kakanta. Sandali lang, may reaction si Sir RJ, pero Sir RJ, may tatanong lang ako. Dahil sa sobrang mahal ng Meralco ngayon sa kuryente, kung pwede ba natin buksan uli ang Bataan Nuclear Power Plant? Kasi sabi nila yun daw yung low cost. Lahat po ng makakatulong sa direksyon ng pambansang industrialisasyon at pakinabang ng ekonomiya ng bayan, gamitin po natin. Ano po? Basta ito ay hindi ho tataliwas dun sa mga issue ng kalikasan, etc. Okay po yan. Una po, huwag po natin kalimutan ng State of the Nation Address. Mismo po si Pangulong Duterte, binanggit niya ang chairman ng Ways and Means Committee. Nakiusap ang presidente sa chairman ng Ways and Means Committee. Kung pwede daw, 100% i-Xerox copy yung version ng House. Yung version ni Carlos Dominguez. Yes na raw po ni Senator Angara. Ako po ay umattend sa isang Senate Committee hearing. Mismo po doon sa Senate Committee hearing, sinabi ko po kay Senator Angara, Senator Angara, huwag kang matakot kay Pangulong Duterte. Isa lamang siya. Matakot ka sa galit ng 106 million na Pilipino kapag itinuloy mo itong train na ito. Harap-harapan po, yan po ay naka-record on record, sinabi po natin. Nagulat nga po yung mga ibang mga tutado ng mga World Bank nung sinabi natin yun directly sa kanya. Re-election yan. Re-election it. O nga po. At doon sinabi niya, parang nagko-contemplate, sabi ni Senator Angara, na hindi na ako tatakbo. He's referring to the experience, the sad experience of Senator Ralph Recto. Remember the value-added tax? Di ba siya? So anong nangyari sa taong bayan? Yung hagupit ng taong bayan ay pinakita nung nagre-elect siya. At dito po, hindi naman po natin sinisingle out sapagkat ang bumoto po dun sa Senate version ay 17-1. 17-1. Hindi ko na babanggitin yung 1 kasi baka masabing dilawan ka pa pag binanggit mo yung dilaw, yung 1 na yun. Hindi po. Hindi po. 17 ang pumabor. Ibig sabihin, 17 senador ang dapat managot sa hukumang bayan. Hindi po hukuman ng Korte Suprema, hindi po hukuman ng Ombudsman o sa hukumang bayan. Okay po. Yan po yung unang punto dun sa paglilinaw, dun sa usapin. Kay Agnes de Banadera, para sa inyong impormasyon, ang inyong lingkod po, 2013, kasama po ang 54 na oligarchs, ex-generals at mga dating mga cabinet secretary, kasama po si Agnes de Banadera dahil dati umuupo siya bilang MWSS Board of Trustees, kasama siya sa plunder case na idinimanda namin. Ngayon, nasaan siya? Nasa Energy Regulatory Commission. Isang napakakapal na dokumento ang ibinigay na namin kay Pangulong Duterte. Sinabit po namin yun.
Sinabi ng Presidente, kung meron kayong alam na korupsyon, isubmit nyo sa akin. Hindi lang namin tinex. Ito po ay pinagsunugan namin ng research, ng kilay, etc. Pero ano? Inuupuan niya, ang tinanggal pa niya ay yung chairman ng ERC na kung saan ay kumontra dun sa competitive selection process na itinali tayo ng mga oligarko ng mga oligarko ito na hindi po bababa na 12.4 billion taon-taon ang kikitain ng Meralco. So ibig sabihin kahit bumagsak si Duterte, kahit magpalit ng administrasyon, mamanahin na ng mga susunod na presidente nating lahat ang competitive selection process o yung bidding process na ginawa niya ito. So ibig sabihin po, ang mga oligarko, ang mga kapitalista ay walang pakialam sa Pangulo, Senador, Congressman dahil pwede nilang palitan yan. Ang pera natin ay binabayad natin sa mga oligarko. Pinatataba natin ang kanilang mga bulok na sistema na ito. Ito ang tunay nagpapahirap sa atin. Kaya binabanggit ni Kado na revolusyon. Ibang klaseng revolusyon yan. Yan po yung tunay na revolusyon ng taong bayan na galing po sa ilalim. Hindi po galing sa mga iilang mga politiko lamang o iilang mga ekonomista na nilalanse, nililigaw tayo dun sa tunay na problema ng bayan. Pag-uwi nyo, kakalapitin kayo ng misis nyo. May pambayad ba kayo ng Meralco? Pag-uwi nyo, kakalapitin kayo ng mga anak nyo. Tatay, yung tuition ko, mangungutang na naman kayo. Ito ang dapat na revolusyon na binabanggit natin. Yung economic revolution. Ito po yung kailangan natin. Kaya huwag na po tayo magpaloko. Kaya muli, EJ, thank you very much. Palagi ko kailangan ko rin ng tubig, you know? Senado, the unfinished revolution. Tama po yun. Pakinggan nyo po araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 7, si Maestro, the unfinished revolution. Salamat po. Sabi ni Sara Duterte, gamitin nyo ang tatay ko. Hindi niya sinabing magpagamit kayo sa tatay ko. Kaya ako sinabing monarchy, hindi dictatorship, kasi ang gusto niyang pumalit sa kanya, yung anak niya. At sa SONA, inutusan niya si Angara. Eto, nanonood ako ng SONA eh. Pag ikaw ay hindi mo ginawa, toto, yan train na yan, hindi ka na magiging senador. Tinakot niya si Angara. Kaya si Angara, bagamat ayaw niya yung train, napilitan siya, ginawa niyang batas, bagamat ito ay pro-oligarchs, pro-IMF World Bank, ginawang batas, bagamat ito ay makakapatay sa sambayan ng Pilipino, sa takot ni Angara kay Duterte. Okay mga kaibigan, wala na po tayong oras. Maraming salamat po sa lahat na nagbigay ng panahon. Dito po sa Dr. Erick San Juan Friday Balitaan. At syempre, pakaalam na po kami. Okay, thank you po at napangan po natin yung Christmas party ni Cody po tayong handaan kaya sana po makapunta kayo. Thank you ulit. At iniimbitahan natin snapback sa ngalan Kuya June, Gillian, salamat po. At meron po tayong MRI, baka gusto nyo magpa-general check-up. Meron na rin po kayong kopya ng health report ninyo. Kung gusto ninyo, for only 200 lang daw. Ayan. MRI po, complete check-up ng inyong health. Okay, maraming salamat po. Photo off na. At lahat na mag-i-interview, kung pwede po, pakiusap lang. Dito lang po kayo sa loob ng Katrina Room. Huwag na po sa labas. Please lang po, sang-ayon sa management po ng Rembrandt Hotel. Maraming po salamat. Ako po si Juvy de Guzman. Hindi mo na po ako doon. Ay, ma'am, sir. Monster Train! Monster Train! Ibasura! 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 Ano yung payatas? Basura sa payatas. Ako. Maraming salamat mga kapatid.
Strike ka magtanong Ha? Strike. Oo, patatagalin mo pa. Ha? Buhay, no? Ay, buhay, no? Buhay.